Bago po tayo ng mango shake. Ang mga kailangan natin ay Gawa ng mango shake. sa gawa ng mango shake ay ano to? Yellow. Yellow, Tapos, gatas, mango. mango, Sugar. sugar at Blender. blender. Ito, ice crusher. Scratch. Okay? Okay. Sisimula na tayo? Sisimula na po tayo. Ang unang gagawin ay Yellow. mag-crush ng ano gagawin ito? Ice. Okay. Wait lang. Hindi lang naman yun. Ready? Ganda ka na. Ang ingay. Ang yellow na lang. Okay? Isa pa? Ang yellow. Sabihin mo dun sa vlog. Isa pa? Hello. Isa pa? Yellow. Susunod po natin dito rin. Ano na gagawin natin, Calix? Blender yun. Ang Yung mango. Okay. Mango. gatas tapos mango. Ano mo naman una? Mango. Ito, ilagay mo yung mga mango. Ayan, ganyan. Naghiwa tayo ng 2 pieces of mango. Yan, dami. Magtira ka na lang pag-toppings natin. Ano ka niya? Teka, baby. Pero mga tapos natin. Tapos, ano sunod na lalagay? Sabi mo sa kanila, ano sunod na lalagay? Ito. Mamaya ako sa'yo ito. Wala na tayong sugar. Mamaya yan ako. Makasim pa naman yung mga. Patigdagan natin ng sugar kasi makasim yung mga ito. Tamis eh. Tikman mo? Gusto mo muna ako. Pag ang tamis. Lalagyan na natin susunod. Ilalagyan natin ng Gatas. ano to? Ano sa English ng gatas? Milk. Ano? Milk. Okay. Naman yan na naman. Ito lang, ito. I-blend muna natin, di ba? Ready? Teka. Ready? Go! Ano na ginagawa natin? Bell pa, go! Go!
Tapos, lagay mo yung yelo. Kukuha lang ko ng baso. Konti-konti lang ha. Konti lang muna. Malaglag ka. Yan, sige, konti lang. Kunin natin pa. Ay, hindi na yata yung baso. Wala, dinig sa lalagyan. A few moments later. Hoy, anong lasa? Mango. Ha? Mango masarap.